sa ating Panginoon na baguhin niya ang ating puso. Pag binago na niya ang ating puso sa ayaw at gusto natin, nagagawa na natin yung ayaw natin gawin. Diba? Pero pag nagsisikap tayong maging mabait at mabuti, at hindi natin hinihingi sa ating Panginoon na bigyan niya tayo ng bagong puso, nahihirapan tayo. Alam, nasaktan ni Panginoon, nagigilty ako. Parang gano'n, diba? The guilty. Sinusundot yung konsensya natin dahil nagpait-paitan tayo. Sisimpag, ulbot na manusunod ang sa pero nung dawatan tayo kiniapo, na isuna iti mga pus tayo. Papangun na iti kanunod pus tayo kakasal. Kahit mapait, nagiging matamis. Hindi nakakasal, kabutong ko sumulungan. Masabat ko ng tapulis, ureawang magtikasok, tagtagargara. Oh. Pero bakit nagagawa kong pumasok sa kulungan na mag-isa? Pag may nawawala tayong kapatid, hinahanap ko yan, nasa kulungan pala. May hinahanap akong kapatid, ilang beses na siyang nagpagpatagino pa niya nga nakakasta, nakaposas. Damdamaga, napagditim sa chutita, imakar. Ang pagtagtaginip, tumanin ka niya akong nabidisuli ko na. Inabi kong dimilyon, at nagkalpas ko yung mara, nakagumupot, ayan na, at hindi pumungan kita. Hindi pumungan. Isang hindi niya nagpanika, kapsat tayo tipang nagpanik ako, nagiging kakonect ko masusunod na other kamati, masusunod iti kulungan. Pag nag-fellowship kayo sa loob, sister, ihanap niyo kung ganito ka ganito. 8 o'clock ng gabi, ay sister, nandun nga, nakibay photo niyo na. Binigay ko yung number ko. Ano? Kasi, binibigyan tayo ng Panginoon ng lakas at tibay ng loob na gawin natin yung hindi natin kayang gawin. Kaya, kasi si Siyempre, nadawatin tayo kiniyaw, mga papangunay, puso kung tanong tayo. Bigyan niya tayo ng tibay, tatag-tapang, at lumaramit tayo. Gagitin na naman tayo ang maramit. Pag ang Diyos gumagamit ng ordinaryong tao para makagawa ng mga bagay na extraordinary, tadagitin kinakapit tayo, at maramit tayo, dagitin maramit na, dijay, panaka, diyan kami madiretso Ilocano ba kami sa Sige, okay lang po. doon ay papahayag ang kapangyarihan ng ating Panginoon mula sa mga kaibigan. Pero ang Diablo, ang ginagamit yan, yung mga may power, yung mga may mayayabang. Kasi pag hindi niya ginamit mo ngayon, hindi siya magtatagumpay. Pero ang Diyos ginagamit yan. Yung mga duwag, pag nagkaroon ng tapang at lakas na loob na makagawa ng alam ng hindi niya kayang gawin, doon ay papahayag ang kapangyarihan mo. Kababaang kalooban. Ang kababaang kalooban, mga kapatid, hindi sa pamamagitan ng pananahimik. Ang kababaang kalooban, pag-win natin hayaan, lapas-takanin tayo dahil lamang sa word ng kababaang kalooban. Iti tao nga daon, tinapakumbabang at pinagawa sa katapat, managpadabos, ikisiri. Sabi na kumaka, managpadabos kayo. Amin, ikisiri, na nagisan ka politikas na kakabsan. Anak, agbalin kayo nga napakumbaba, saan lang ngay timatang tao, anong nangyayon sa kayo? God, magkadaman ba sa briefing ni Jonathan tayo? Kasi ni gano'n yung nakasal, kahit ko kung kayo nabasat namin kay post na, hermanos, kung may use clothes kayo, kung naman, i-donate yung mga kami, kahit tayo pa dali kasapon, kasala ngayon ba mga anak ko kay deposit ko. Sila nga nagkamunyot, didelwak nga, di nabasag, automatic mo nga nag-message sa, kung pinanonood at i-impact na rin ito. Natan, uwi, ako mo lang, mansal, pagka pinaramit ko lang, nagaramit at all for never is kaya. Hala, at mga pula na, pinag-promise at date yung ko na. Minimuryak amin na ginibado. Dalawang step back yun. Not knowing. Pag inoffer pala natin sa ating Panginoon yung project natin, hindi ko pala first na nawalikta kami ng use clothes. Akala ko wala. Pero hindi yung kabi ko i-chat me. Unexpected, ang dami palang dumating. Imagine, jumbo box, tapos meron pang matigil. Sabi ko, hindi ko na-expect ito. Ang expected ko lang regular box. So, pag
pinakilos pala tayo ng Panginoon at sinabi natin sa Kanya na i-offer natin sa Kanya, Lord, ikaw nang bahala kung magtatabi ka kami o hindi. Ay, talagang siya palang kikilos, nag-stop. Tapos tumatamanan. Sa pala kumatam, baka pag may saktumod ka na yung kapsat ko. Automatic naman, message ka man na. O sige, i-ready. Ready ka na, gano'n. Diyos. Awa ng Diyos, kapatid, ang dami namang nagbigay. So, hanggang na kung may nakapsat tayo, kung wala yung pusang pag-ibig na galing sa puso ng ating mga hermanas. At lahat yan ay ginawa lahat ng ating Panginoon. Kami nang naging instrumento. Gusto niya, tani, wow. Gabo ng palagsaw, nay, wow, nagmayato. Dirik na kita sa nagmayato ba? Ang ganda. Kabataan, meron siyang ganyan. Ano kasi sa i-post mo nga dahil sa Tagurkuri di Amerika. Tagurkuri ni Merlita, ano tere, kada kinakasawa ni foreigner, mamimiss da ka nung itiripirata ni protector, ibang helyo tayo. Pero, makikidyan ka mo dahil pero siya asawa ka sa bago nilidon na na. Pero iba lang ang team na ni Merlita, at i-post ka man itiripirata ni protector. So, nagarami na iti secret group na para lang kadagiti akap po videos for Holy Spirit message para kadagiti yung mana tayo nga nakasawa sa kanin na lagi nakandang namang dahil lang itan uhaw na sila ngayon kung ano yung wagas natin na sa bibigyan sa lang nakabasa ba ang naman kayong bigan sana mag-change mind kayo bilang beses na kita napapanaginipan, maliglat tamo pa ko yun. At parang kayo, Jesus name, sapay lang kung matagkikita tayo man ng isang kapitid. Kunaan na ni Mami tayo. Pakawanganda, kakabsat ko, di amin nga basbasin ko. Pag kayo, kunaan mo, awang mo, madali kinakabasin ng pagkakas. Kung naglano makidyo, kung naglano nakipagmay-may sada kanya yun. Ang time mo kayo, mabang pag-asa na natin. Pinagong, yung tintuana, nagporbubi ng Pilipinas. Kung nasa tayo datang sa sakit, tinakong natapos yung panagyan na ng Pilipinas, at tama yung mga resa. Narega yaw yun.